Wow. Mama,起きなさいよ。Pinalitan muna ako ni Dana, ka-farmer. Yan, medyo masakit na yung balakang ko. At saka yung kamay ko, naubusan ng lakas. Kaya sabi niya, palit muna. Ayan. Start dito, ayan. Ayan, kunti na lang. Ayan, matapos na dito. Ayan. Okay. Hatid muna natin to kasi marami na. Okay. Marami, ang dami na natin natanggal. Okay. Palitan muna kami. Medyo sumakit na yung balakang ko. Okay, si Dana na muna. Ayan. Ayan, kunti na lang para matapos na. Ayan na lang po. Kunti na lang. Ay, come on. Kuko mo.
malapit na. Human na. Human na. もう一つ。Okay, thank 最 you. 後終わりました。はいはい。よくさん、オッケー。よく終わりました。Okay, natapos na. Ay, thank you Lord, natapos na dito. Yeah, お疲れ様でした。ありがとうね。まだ仕事ある？うん？今日はもういいよ。もうこれでとりあえず終わり？今日はね。今日はね、また明日ね。Okay, thank you. Okay, ayan, natapos tayo dito ngayon. Mga ilang araw din yan. Ayan, ito. Ay, natanggal natin. Ayan, warimashita. Warimashita. Ayan, natapos na rin natin dito, guys. Ayan, ka-farmer, nalinis na natin. O, ayan, o. Ayan yung natanggal natin. Okay, that's it. Ayan, linis na. Okay, thank you for watching. Ako si Inday Abil Bisaya, ang probinsya ng Tinay sa Japan. Sa sunod nating mga videos.